So hi guys, for today's video gagawa tayo ng pastillas. Bali, ang pangunahing sangkap ay powdered milk, kondensada, at sugar. Yan. Basta sugar. Yan. Hindi makita. Basta yan. Tapos, maglalagay tayo ng kondensada sa ating powdered milk. Unti lang. Para pag halimbawa nagkulang, pwede pa tayo magdagdag. So, ang gagawin lang natin ngayon, hahaluin natin to. Add pa tayo. So, ang gagawin natin is hahaluin na natin siya gamit ang ating kamay para makapagbilog na tayo at may isawsaw natin sa ating granulated sugar. So, ayan, tapos na tayong maghalo ng ating powdered milk tsaka ng condensed milk. Ang gagawin na natin ngayon ay bibilugin na natin siya, sasawsaw natin siya sa ating granulated sugar. Tapos na tayo mag-mold it. Nakapagawa na rin tayo ng pastillas. So, ganyan siya kadami guys. Sobrang dami. So, lalagay lang natin to sa ref at mamaya pwede na natin siyang kainin. Okay. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na at click na rin yung bell all para ma-update ka po sa aking
panibagong videos. So, hanggang dito na lang. Bye-bye! So, hi guys. Update ko lang kayo ha. Wala pang 15 minutes na nai-ref ko yung pastillas ko. Tignan nyo naman. Ayan o, kinakain na ng anak ko. Ayan o. Ay, naku talaga. Sarap! Sarap! Naku.